Pero ito ang katotohanan kuminsan. Kaya ang mga karnero dapat mag-obey sila sa Panginoon, sa kanilang pastol, yung mabuting pastol. Pero sa amin, kuminsan, ulitin ko na naman, hindi kami karapat dapat kung minsan na maging tawagin na pastor. Bakit? Meron kaming pagkakamali, meron kaming pagkukulang, meron kayong nakikita sa amin na hindi karapat dapat sa aming mga buhay. Pero praise the Lord, sa awa ng Panginoon, sa grasya ng Panginoon, sa biyaya ng Panginoon, meron kaming lakas na tumayo para maibahagi namin ng salita ng Panginoon. Hallelujah. Iso nga kakabsat, nadao mo na nga referensya, iti Biblia, may papan iti karnero ket iti libro iti Genesis chapter 4 verse 4. Genesis chapter 4 verse 4. Kunana ditoy, innalan ni Abel ti naunang anak ti maysa kadagiti karnerona. Pinartina sana indaton dagiti kasayaatan apaset naragsakan ni Yahweh ken ni Abel ken iti daton na madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Nakita ni Apo Dios dayjay karnero nga indaton ni Abel ken ni Apo Dios kat daytoy ti inawat na. Daytoy karnero kakabsat nga idaton ti sangulubungan kat awan sa bali no di ni Apo tayo nga Jesus nga inawat ti Ama anay langitan. Isu tinagbalin ngarang tay tapnon maisalakan tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kat naragsakan ni Apo Dios idi makita na nga karnero ti indaton ni Abel. Madaydayaw iti Apo. Gat daytoy isimsimbolo na ken iparparang na kadatayo itatta kabsat. Nga ni Apo tayo nga Jesus isumet iti nagbalin nga karnero. Nga daton gapu kada tayo tapnon naugasan tayo iti napateg nga dara ni Apo tayo nga Jesus madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Praise God. Hallelujah. Dito yung Matthew chapter 9 verse 36 kakabsat. Isong ati karnero kakabsat. Ang karnero ay walang magagawa, walang kakayahan kung walang magpapastol sa kanila. Ulitak kadikabsat, ang karnero ay walang magagawa, walang kakayahan kung wala ang magpapastol sa kanila. Praise God. So, datayo ngan anak na kabsat, kinakailangan natin ang pastol. Walang iba kundi ang Panginoon Jesus na siya ang mabuting pastol natin. Praise God. Hallelujah. Wala tayong kakayahan kung walang pastol. Wala tayong kakayahan, mga kapatid, kung wala ang pastol. Praise God. Hallelujah. Masapul tayo ti mangidalan kada tayo. Masapul tayo ti mangtaraon kada tayo. Masapul ti mangaywan kada tayo. Masapul tayo ti mangagas kada tayo no adda dagiti sakit tayo. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. Ket dayjay naimbag nga pastor kasapulan tayo laeng. Dito yung Matthew chapter 9 verse 36. Simnek ti kaasi ni Jesus kadagiti tattao. Makita na amabut-buteng ken nakakaasi da. Kas dala karnero nga awan iti pastor da. Magitayo ka absat. Kas dala karnero nga awan ti pastor da. Apay ngamin, gaputa, nayaw awan da, mapukaw da. Iso nga masapul tayo, iti pastor nga mangtaraon kada tayo. Masapul tayo ti pastor nga mangidalan kada tayo.
Masapol tayo ti pastor nga mangi-guide kada tayo. Masapol tayo ti pastor nga mang-protect kada tayo. Mga iwan, mang salaknib, mang ted ti mensahe kada tayo. Masapol tayo ti pastor kakabsat nga mangikarkararag kada tayo. Masapol tayo ti mga agpasto, masapol tayo ti pastor nga agtakder kadagiti likodan tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kakabso. Hallelujah. Isu nga ni Jesus kunana, magitayo dito kakabso. Simnek ti kaasi ni Jesus. Kadagiti tattao idi makita na amabutbuteng da. Simnek ti kaasi ni Jesus, idi makita na anakakaasi da. Isunod duma, dagiti tao, dagiti mama, duma kunada, ni pastor, palagi paulit-ulit ang mensahe niya. Ilan linggo na paulit-ulit pa na ito ang sinasabi niya. Alam niyo mga kapatid, kung minsan paulit-ulit ang mensahe na maibabahagi ang isang pastor sa atin, sapagkat hindi natin nakikita ni pastor na hindi tayo sumusunod sa mga alituntunin ng mga salita ng Panginoon. Kung minsan sinisisi natin ang pastor. Pero mga kapatid, nakikita kasi si pastor na hindi tayo sumusunod sa mga salita ng Panginoon. Kaya kung minsan si pastor ay nabibigatan sa nakikita niya sa atin kung minsan. Bakit? Sapagkat meron siyang malasakit sa atin. Meron silang malasakit sa atin. Kaya kung minsan nasasaktan tayo sa mga mensahe ni pastor. Pero mga kapatid, ito ay mensahe ang Panginoon para sa atin. Wala tayong karapatan na magsabi kay pastor, sapagkat ito ay mensahe ng Panginoon para sa atin. Kaya kung hindi tayo magbabago, hindi rin magbabago ang mensahe ni pastor. Hindi rin mababago ang mensahe ni pastor. Bakit? Sapagkat hindi niya nakikita na meron tayong pagbabago. Pero kung meron tayong pagbabago, mababago din ang mensahe ni pastor para sa atin. Kung makikita na si pastor na nagbabago na tayo, mas higit pa na masisiyahan si pastor at masisiyahan ang Panginoon sapagkat nabago na tayo. Praise God. Hallelujah. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, panahon na upang makinig tayo sa mensahe ng Panginoon. Mga kapatid, oras na upang magising tayo. Mga kapatid, oras na para malaman natin ang katotohanan. Hallelujah. Hallelujah. Palakasin natin ang ating pananampalataya sa Panginoon. Palakasin natin ang buhay natin upang sumigla tayo sa paglilingkod sa Panginoon. Hallelujah. Dawatik ka di nga magipagtakder kayo kanya kakabsat. Hallelujah, Lord. Adati may sa kanta adati may sa nga mensahe ti kanta. The shepherd of my soul.
nagpintas, dadya nga mensahe. Dadya, shepherd of my soul, I'll give you full control. Wherever you may lead, I will follow. I have made the choice to listen your voice. Praise God. Wherever you may lead, I will go. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Oh God, oh God, oh God. Yes, Lord. You are the shepherd of our soul, oh God. Oh God. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Iti daytoy, galdaw, Apo. Si kayot, tinaimbag nga pastor mi, Apo. Apo Jesus. Lord, itadmikad ka amin, O Diyos. Tapdon si kayot mang kontrol kadagiti magbagimi. Idalad na kami dilaing, Apo. Sumurot kami, Apo Diyos, nganyat pangidalanam kada kami. Patyan mi, Apo, nga ti pangidalanam kada kami. Daldalan, Apo Diyos, nga tatalinaay. Daldalan, Apo Diyos, nga nasayaat. Daldalan, Apo Diyos, nga tinaimbag ti pagtungpalan mi. Lord, Lord, you are the shepherd of our soul, O God. Madaydayaw ta na patingganagan mo, Apo Jesus. Apo, saan mo kaya't nga mayawawan kami? Saan mo kaya't nga mapukaw kami? Saan mo kaya't nga madadaal kami? Ti kayat mo kada kami, Apo Diyos, sumurot kami kan ka. Magipagna kami kan ka. Magipagyan kami kan ka. Kat Apo Diyos, saan la kami ito nga baybayan? Kayat mo, Apo Diyos, nga pabanak kami. Isungati da ito'y galdaw, Apo Diyos. Tulugan na kami nga agtulnugkan ka. Tulugan na kami nga mga ramid, Apo, ti pagayatam. Madaydayaw ta na patigganagan mo, Apo, madaydayaw ka. Adda nagdi pastor, Apo Diyos. Nga mga aywan kada kami, kadagiti iglesia, Apo Diyos, nga ayan mi tata. Nga mapo dagiti pastor, O Diyos, adda nagdi pagkurangan da, adda nagdi pagkapuyan da, nga magyaman kami, Apo Jesus. Tamay kari kami, nga agtakder itinikudan ti pulpito. Tapno ni palasat mo ti saom kada kami, Apo Diyos. Dawaten mi kadi nga pakawanan na kami, kadagiti pagkurangan mi. Dawaten mi kadi, Apo Diyos, nga dalusan na kami. Apo, madaydayaw ta na patigganagan mo. Si kalaing tinaimbag nga pastor mi, Apo. Mangisuplay kadagiti kasapsapulan mi, tapnon mapunag kami. Mangagas kada kami, no adda dagiti sakitan mi, Apo Diyos. Mangtulong kada kami, no adda dagiti rigat mi, adda dagiti problema mi. Si kayot na imbag nga pastor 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 mi, Apo. Madaydayaw ta na patigganagan mo. Hawan ti pagkurangam ka na kami, Apo. Wala kang pagkukulag sa amin. Sapagkat ikaw ang mabuting pastol namin, O Diyos. Hallelujah. Kung minsan meron kami pagkukulang, patawarin mo po kami, Panginoon.
Hallelujah, hallelujah. Ikaw ang Diyos namin na walang pagkukulang, Panginoon. Ikaw ang Diyos namin na walang pagkukulang. Walang pagkukulang, walang pagkukulang. Kaya Panginoon, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bendisyonam ti sagtunggal may sa kada kami. Bendisyonam dagdi kakapsat nga nagdengeg ti sao. Sapay ka di o Diyos nga pagbalinem ka di dangan natulnog nga anak mo. Pagbalinem ka di Apo Diyos nga mga ramid ka dagiti pagayatam. Sapay ka di Apo Diyos nga punnig kami da. Kadagiti saom Apo Diyos nga mangpatibker kadakuada, mangpabilag kadakuada. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Alam na, Apo Diyos, ipatpatuloy mo. Ulti agsaw ka na kami. Bendisyonam dagiti saom. Ngayon palasat mo, ito adipan mo. Dawatek ka di, Apo Diyos, nga sikat mang puno ken mang ilawlaw agpaay, itadado kadakuada. Tulungan na kami nga ipatpatuloy. Tapnon iti dahit yung aldaw, Apo Diyos. Itadmikan ka di sa amin na dayaw, glory kan panagyaman. Amay kaputinagan na Jesus nga pumidawatek amin dagitoy. Amen. Praise God.